Good evening and welcome back again for another vlog. So for today's vlog, ang ituturo ko naman sa inyo is how to rank your YouTube videos on your channel or on your YouTube channel. So, paano nga ba natin irarank ang ating videos para mas mapanood pa ng mas maraming tao or ng mas maraming audience natin? So, meron ako ditong 6 list kung paano natin mararank ang ating YouTube videos. So, dapat dito is nasa accurate siya from the title up until mapublish natin ang ating YouTube videos. So, the first one is, before anything else, mag-like ka muna and subscribe dahil for sure may matututunan ka dito. Dahil kagaya ko, small YouTuber lang din ako and I will be sharing to you by experience. So, a month after kung ma-achieve to or a month after kung mag-start mag-YouTube. So, nandito, na-experience ko na to kung paano narank ang aking video. So, proper tagging ng mga keywords and also kung paano natin i-customize ang ating mga images, ang ating videos, ang ating thumbnail, kung paano siya magiging mas attractive sa ating mga viewers or sa ating audience. So, the first one dito is kung paano natin mararank ang ating YouTube channel or YouTube videos is kailangan mo ng unique na title. So, paano mo magagawa yun? So, make it short, not too long. Kasi kapag nag-check ka niyan sa tube body, may kita dun sa SEO mo na hindi siya naka-green check. Like this. So, kung short title lang yan, mas mabilis mare-recognize ang video mo. Kasi, the more na maiksi ang title ng video mo, mas mare-recognize ng audience yan. So, wag mong habaan masyado and make it short only. And so, dapat ang title mo is unique. So, pwede ka mag-search dyan ng mga, halimbawa sa suggested title dun sa YouTube bar. Diba pag nag-search ka, may lalabas doon, example, paano gumawa. So, dun pa lang, proper keyword ng tawag dun. So, pwede mo siyang gamiting title mo sa iyong YouTube videos or sa video na i-upload mo pa lang. So, ang kailangan mo lang gawin is maging particular ka sa lahat ng mga words na ilalagay mo sa title mo. Kasi, yun yung magiging basis ng viewers mo para panoorin yung upload mong video. So, check sa number 1. Tip number 2 is high resolution thumbnail. So, paano mo siya magagawa? So, meron din ako sa last video ko kung paano ang tamang paglalagay ng thumbnail or paano ang size ng thumbnail and kung paano siya magiging high resolution. Kasi karamihan sa mga thumbnail na nakita ko is custom thumbnail lang, which is hindi pwede. Kapag chinek mo siya sa tube body, hindi po siya naka-high resolution. So, isa-suggest ni TubeBuddy na gumawa ka ng high resolution thumbnail which is good para para marank ang iyong YouTube videos na in-upload. And so, kung paano mo siya magagawa, meron din po akong tutorial before. Kung gusto mong panoorin, I will provide the link below or in the description box so that you can find it easily. So, the third one is, kailangan mo ng high resolution na video. So, pag gumamit ka ng KineMaster, automatic na yon, it's a high resolution video. So, meron siyang size doon, it's 720p size. So, kapag yun ang ginamit mo, yun na ang tama. So, paano magiging high resolution ng ating YouTube video? So, dapat kapag nagtitake ka pa lang or nagsushoot ka pa lang ng video mo, it should be like this. Kumbaga, naka-landscape siya and not this. Hindi siya yung patayo. Kasi kapag naka-landscape siya, mas dun magiging accurate yung ating size para mag-upload tayo ng ating video. It should be 16:9 by ratio standard. So, kapag naka-stand position ng inyong camera, hindi na po siya high resolution. So, medyo hassle siya panoorin kasi na-try ko na siya before dun sa mga channel na pinanood ko and nakaka-distract po kasi yun. So, it should be on the landscape view or format. So, yun na po. And the fourth one is, kailangan ng keyword tags. Para marank ang iyong YouTube videos, kailangan mo ng keyword tags.
So, for example, comment ka sa baba kung gusto mong malaman kung paano maglagay ng tags, or maglagay ng thumbnail, or everything sa description kung paano siya gagamitin. Then, comment down below. Kasi, on the next video, kung meron man tong mag-comment sa baba is, ituturo ko sa inyo, and this is very helpful para sa mga small YouTuber na kagaya ko. So, I just wanna help you. I just want to help you in that way, pero kung gusto nyo lang po. Pero kung ayaw nyo at alam nyo naman na, then let's move on. Okay, paano nga ba natin malalaman yung mga right keywords? So, dito sa YouTube, nagpo-provide siya dito ng mga tools na pwedeng gamitin or ng mga website na pwedeng gamitin. So, the first one is ginagamit ko is the keywordtool.io. Yan po yung kadalasang ginagamit ko, pero hindi naman lahat ng mga tags dyan is relevant at kailangan mong gamitin doon sa iyong YouTube video na in-upload. So, dapat from the title to the description and tags, it should be accurately proportioned. So, kapag na-meet mo yun, may chance na marank ang iyong YouTube videos at lalabas siya doon sa kapag sinearch mo, like this one, like ng video ko na ito, kay latest lang to, Boknoy Glamour. So, kapag sinearch mo po yan dyan, and nilagay mo po sa search bar is Boknoy subscriber, lalabas po dyan ang aking video na nasa top 1. Means naka-ranking na po ang aking videos, rank 1. And that's my first time po na nagkaroon ng ranking ang aking YouTube videos. I am so happy! So, yes, number lang siya nung napakaliit. So, pero sobrang relevant niya dun sa video na in-upload mo. And syempre, parang achievement mo na rin yun sa iyong sarili na kumbaga na-overcome mo na or along the way natututunan mo na kung paano nga ba mararank ang ating videos. So, yun lang po. Or, pwede rin kayong mag-search dun sa vidIQ pero hindi ko po siya ginagamit. And then, sa suggested search bar ni YouTube, kapag tinype mo doon, lalabas po doon ang mga possible na keywords. So, yun lang po. And I don't think so kung pwede mo siyang palitan once na-upload mo na siya. And I'm not sure, pero comment kayo sa baba kasi hindi ako sure. So, I just wanna know. Please, kung sino nakakaalam dyan, please comment down below. Yes, I am very accommodating person. So, kapag may tanong kayo dyan, I will be replied on you. And the number 5 is kailangan mo ng description na malupit. So, ang ginagawang description dapat dyan is related po sa inyong title. So, kapag ang title mo is paano gumawa, then it should be paano gumawa din ang inyong mga description. It should be in a descriptive way, kumbaga kinukwenta mo kung anong laman ng content mo doon. Pero hindi naman siya sobrang haba. Pero kung gusto mo siyang i-use lahat kasi meron siyang maximum of 5,000 or yun na po ang 5,000 keywords na pwede mong ilagay doon or words. So, may limit naman po dyan si YouTube. So, may kita mo po yan once na in-upload mo na ang iyong video. So, kailangan mo ng malupit na description or ng caption. So, yun po yun. Kumbaga sa Facebook, yun ang caption mo. And remember talaga, dapat ang inyong description is related po doon sa inyong title. Kasi, kapag once na parang di-related doon, mako-confuse po si YouTube at magkakaroon po ng kumbaga, hindi masyado ma-recognize ni YouTube yung video mo kung ano ba talaga yung laman ng content na yon. And the last one is kailangan mong lumabas sa Google or YouTube. And that's the way, kapag na-achieve mo to or kapag ginawa mo tong 1 to 5 na steps na to, then may chance kang lumabas sa Google. So, kapag sinearch mo sa Google ang title mo, for example, ayun, paano gumawa ng love letter. May chance po na lumabas doon sa Google ang inyong video. Yes! Ang inyong video sa YouTube. So, doon malalaman kapag naka-ranking ka na. So, kapag nagawa mo tong 1 to 5, step 1 to 3 and 4 and 5, may chance ka pong magkaroon ng ranking sa iyong YouTube videos. So, very important po ang paglalagay ng keywords. Yun lang po talaga ang pinaka-importante. So, kapag magandang content mo, dapat maganda rin ang title mo, dapat related doon. So, kapag maganda ang thumbnail din, di ba? Sa topic natin maganda ang thumbnail, high resolution na video, it should be in the landscape form, and kailangan ng keyword tags, dapat rich keyword tags ang iyong gagamitin.
So, maraming pwedeng gamitin dyan. Diba nasabi ko na kanina, keywordtool.io, vidIQ, pero hindi ko siya ginagamit. And then, sa search bar ni YouTube, sa suggested niya, dun sa search engine. And then, dun din po sa Google. Yes, dun ako kumukuha minsan sa Google ng aking title. So, dapat accurate siya doon. From the title to the descriptions and tags, dapat accurate po yun. Para magkaroon ka ng ranking sa YouTube. So, the first time na nagawa ko yun, na-amaze ako. So, sabi ko, ito pala yung sinasabing YouTube ranking. SEO ranking. So, wala akong doon. Nakikita ko siya dati. Nakikita ko siya before sa YouTube. Pero, never ko siyang pinansin kasi hindi ko naman siya alam. So, nung na-notice ko siya, nung na-encounter ko na siya, and then, doon ako nagkaroon ng interest. And every time na nag-upload na po ako ng video, mas nagiging familiar na po ako doon. Kumbaga, pinapamiliarize ko na yung aking title, yung aking thumbnail, although marunong na ako sa thumbnail, and sa high-resolution videos, yon. And sa description, sobrang na ako, careful na ako. Kasi before, ang ginawa ko is, aminin nyo kung nagawa nyo rin to. Yung description box, ginawa nyo ng tags box. So, yun yung mali natin, di ba? So, yun, sinabi ko na, yun ang mali natin. Huwag nyo lalagyan ng tags. Although, kailangan mo ng 3 tags dun sa description mo, pero huwag mo lahatin. So, dapat ang tags is accurate lang dun, or dapat po ay nandun lang siya sa ads box. So, yun lang. So, kung may natutunan ka or gusto mo pang malaman, tanungin mo ako or mag-comment ka dyan sa baba kung ano pang gusto mong alam tungkol sa SEO ranking, kung paano siya. So, kung gusto mo pa lang, ituturo ko sa inyo kung paano gumawa nun. From the title, dapat accurate. So, comment lang po ng mga gusto magpaturo. Kala mong galing. No, I'm not. Kasi by experience ko lang to. And then, along the way, natututunan ko na siya. So, 2 months pa lang ako dito sa YouTube. Or magto 2 months pa lang ako this 3rd week. So, parang gusto ko na mag-share agad. So, kasi, hindi lang siya ganun kadali pala. Kailangan mo ring magtiyaga. Actually, nag-aaral pa ako eh. Inaaral ko pa tong na to eh. Yung mga algorithm, yun na yung algorithm na to. And so, marami pa. Kasi ang daming policy ni YouTube. So, requirements pa lang. Wala na. And yun. So, sa ranking, balik tayo sa ranking. Very important po ang tags, ang title na maganda, and yung content, syempre, dapat yung content maganda. So, minsan nadadala sa thumbnail yan. So, gandahan ng thumbnail. And keywords, high resolution, dapat lahat high resolution. And description or caption, dapat okay, dapat related doon. Ulit-ulit na ako. And kailangan mo lumabas sa Google. So, kung gusto mo pa, then pwede mo siyang or magkakaroon ka ng engagement na tinatawag, pwede mo siyang i-share sa Facebook. So, usually, ang ginagamit kong pan-share dito is, social media is Twitter. So, doon ako nag-ano minsan. And then, sa Facebook page ko naman, meron din, pero hindi ko siya sinishare doon sa mismong Facebook kasi nahihiya ako eh. So, sabi ko, then, kapag may nahit na akong, may nahit na akong goal or achievement, doon ko lang siya i-share sa social media. So, ayun lang. Back to the topic. So, yun lang po yung 5 ways kung paano natin, 6 ways, 6 ways kung paano natin magkakaroon ng ranking, kung paano magkakaroon ng ranking ating videos sa ating YouTube channel, and pampadagdag din ng views and marami. So, magugulat ka na lang talaga, dadaming views mo, tataas ang watch hour mo. So, it's very helpful talaga and very relevant. So, kung nagustuhan mo ang video na to, give us a thumbs up naman and click the bell then for my next video uploaded. For my next uploads. So, kung gusto mo ng questions or any tutorials, please don't hesitate to comment down below. I'll wait for you and I'll see you on my next vlog. Thank you for watching and God bless.